Pag nakulong ka, sabi mo, attorney, wala makukulong sa utang. Tama! Makukulong ka, hindi dahil hindi ka nagbayad ng utang. Makukulong ka kasi nag-issue ka na talbog na cheque. SMNI, totoong bosses ng bayan. Kuya Mark, kung ako isang kreditor, ano yung option na dapat kong gawin para kung hindi magbayad, yung debtor sa akin. Kung hindi magbayad, may tatlong option ka na pwede gawin, MJ. Mm. Una, pwede ka mag-file ng collection of sum of money. Ibig sabihin, demanda mo siya ng collection of sum of money. But kung ang, ang money involved is 1 million and below, pwede ka mag-file ng small claims. Ang small claims, it is a simplified manner in collecting sum of money. Second, uh, for example, if the, yung utang is naka-secured ng mortgage, pwede ka mag-file pa rin ng collection of sa money. Kung hindi magbayad, pwede mong i-foreclose ang board gates na yan. And third, pag yung utang, naka-issue ka ng cheque, eh, pwede ka mag-file ng criminal case for BP-22 or Bouncing Check Law for issuance of a worthless check Alright, right, uh, si Chris Palermo ng Dugmagete, nautang po ako sa isang lending company pero hindi lang ako ang gumamit ng pera na inutang. Pati ang dalawang kaibigan ko. Ngayon po kayo Mark, yung dalawa kong kaibigan, hindi binayaran ang share nila sa utang. Pero ko po ba silang masingil? May pananagutan din ba yung isa kong kaibigan kahit na sa akin ang nakapangalan ang pag-uutang? Maraming salamat po sa payo. With respect sa mga creditors, wala, wala, hindi yan depensa mo na Umuta ako pero hindi naman ako, hindi naman ako gumagamit sa kwarta. Ang gumagamit ko kaibigan ko. Hindi yan depensa. Ikaw pa rin ang principally liable, primarily liable sa creditor. So ikaw dapat magbayad. But of course, kasi yung mga, mga kaibigan mo, inutangan ka din, pwede ka din maningil sa mga kaibigan mo. But hindi pwede sabihin mo sa creditor na yan, yung lending company na yung kwarta na inutang mo, ginamit sa kaibigan mo. Ikaw lahat ang magbabayad but you have the right to collect some of money against yung mga kaibigan mo na umutang sa'yo. Thank you, Kuya Mark. Si Inday Andong, ng maasin late, eh, may certain amount po ba ng unutang kasali ang interes bago kakasuan ng inutangan mo? Walang certain amount. As long as may tinatawag na transaction, creating an obligation, and may, there is an amount involved, may due and demandable, may, collect, may demand to pay already, So, hindi kailangan nga na in writing ang utang. Don't forget, MJ, ha? Ang utang hindi kailangan in writing kahit verbal, basta may utang. But of course, mas maganda in writing para at least may evidence tayo na may utang. Kasi minsan kasi pwedeng i-deny ng isang tao na umutang siya sa'yo. So, that's why, mas maganda it should be in writing. But, don't forget, hindi mandatory na in writing. Pwede naman i-prove yung utang through testimonial evidence or other documentary evidence. But, hindi, uh, that's why, pwede kang pwede mag-file ang kaso for collection of sum of money kahit walang any written document sa pag-utang. Paano kayo, Mark, kung ang lending company eh, wala pa permit na magpautang? Yari 'yon. may, obligation ka pa rin na magbayad kasi utang 'yon. Mm. But of course, yung lending company uh, pwedeng ma uh, may may liability 'yon for engaging in a business na wala lang wala namang permit. Ibang kaso naman 'yan. Alright alright see may may tanong dito kay Mark ano daw po sa batas ang ibig sabihin ng small claim Ang small claim mm. ito yung simple way na in a, it is civil in nature it is simplified speedy inexpensive and informal way in the in collecting some money mm. So informal siya hindi na, first actually hindi ka kailangan ng abogado pero of course dadan ka pa rin sa korte So may, hindi siya kagaya ng mga normal process na may mga Uh, very technical ang way to collect some of money. But in a, in a small claim, simplified siya, mas mabilis, informal, and inexpensive way in collecting some of money. And this is civil in nature. Alright. Bak bakit sa small claim ko Mark? Iba ang procedure sa ordinary na collection ng sum of money. Iba ang procedure kasi simplified. Simplified siya, mabilisan. Mm. Mabilisan ang proseso, uh, simplified, In fact, hindi na kailangan ng abogado in a small claim. Kasi pag may abogado, minsan, instead na may settlement, hindi ma ang problema. That's why, sabi ng batas, pwede pwedeng ka maging may representative ka, but who must not be a lawyer? Like sa barangay mediation process, bawal ang abogado. Same also in small claim, bawal din ang abogado. Alright. Uh, yung procedure, Kuya Mark, uh, complex po ba para sa small claim? Uh, very, very simple. For example, Don't forget, among um, examples, small claim. For example, uh, uh, money involved in relation to the contract of loan, contract of lease, mm. law or a contract of sale, service contract, your mortgage. For example, damages uh, due to a contract or negligence. But how do you process so in a small claim? For example, you file a small claim. I form you need to fill up. lang yan, ka sa clerk of court or or i-search mo lang yan sa website ng, ng Supreme Court, may form about small claim. Fill upan mo lang yan, i-attach mo lahat ng mga dokumento. Pagkatapos ng attach ng mga dokumento, i-submit mo yan sa, sa clerk of court. Ang gagawin naman ng clerk of court, i-ruffle, i-assign sa isang judge. Tingnan na judge, pag ang kaso mo is walang basihan, automatic pwedeng i-dismiss ni judge yan. Kaya walang motion-motion. Pagbasa ni judge, walang basihan ang kaso mo, walang patutunguhan, automatic dismiss. But for example, pag tingin ni judge may basihan, ano bang gagawin ni judge? Number one, mag-issue si judge ng summon. Number two, mag-issue si judge ng notice of hearing. Number three, uh, may schedule na of the appearance ng mga ng na mga parties. It means the plaintiff and the respondent kailangan mag-appear. But, pwede silang mag-appear through a representative who must be armed with special power of attorney. But yung representative na yan, kailangan hindi abogado. Nakalagay sa batas, bawal ang abogado pag small team. And, pang-apat, kailangan si judge mag-exert ng effort na ma-settle. Baka pwedeng magkaayos si plaintiff at sa correspondent isettle muna baka magkaayos. Kung hindi magkaayos, ang gagawin ni judge, mag-conduct ng hearing. But yung hearing na yan, na yan must be simplified in formal way. Wala nga mga, mga motion motion na yun. simple way lang na hearing, parang barangay na hearing. Pagkatapos yan, pag ang kaso is submitted na for decision, the, the judge will decide within 24 hours lang, mabilis. Within 24 hours from the, from the date of the submission of the case for decision. And yung decision ni judge, final, executory, and unappealable. So, mabilis siya. So wala nang mga appeal-appeal, wala lang, hindi ka na pwede mag-file doon sa, sa higher court kasi ang decision, with respect to sa small claim, final, executory, and unappealable. Pero Mark, kung nagbayad ng uh, utang, eh, through check, cheque, ah, check. tumalbog, patay tayo ah, yan. Pag tumalbog ang cheque, pwede kang makulong. Sabi nila, pag nakulong ka, sabi mo, attorney, wala makukulong sa utang. Tama! Makukulong ka hindi dahil hindi ka nagbayad ng utang. Makukulong ka kasi nag-issue ka na talbog na cheque. Iba yun ha? Same also sa estapa. Hindi ka makukulong dahil sa utang. Makukulong ka dahil sa panluloko mo, estapa. Sa bouncing si law, makukulong ka hindi dahil sa utang. Makukulong ka kasi nag-issue ka ng bounce check. Sa bouncing check, Loco yung Mark, may certain amount po ba uh, doong cheque na pag tumalbog, eh, maaaring mong, maaari mong gamitin as grounds para sampahan mo na kasong kriminal yung nagbibigay uh, nag, uh, sa'yo ng talbog na cheque? Walang walang minimum amount as long as may may amount involved. Okay? Hmm. Now, 10 pesos na cheque, 100 pesos, 1,000, 10,000, walang, walang minimum amount basta nag-issue ka ng bounce check. And second, yung BP-22, don't forget, this is criminal in nature, may kulong to. Ang kulong nito, MJ, 30 days imprisonment up to one year. Tapos may fine pa na amount of the check involved or double the amount of the check but it should exceed 200,000 pesos. So may aside sa kulong na one year, may fine pa na 200,000 pesos. Kaya Mark, pag ang isang negosyante ay nag-issue ng maraming bounce checks, Grounds na po ba yun para siya ipakulong? Dahil minsan may dumalong ano eh may dumalo sa house investigation sa kamera Isang uh, ano, uh, buyer ng sibuyas. Oh, sibuyas. Inisyuhan <laughs> niya ko yung mark 30 talbog ng mga cheque hawak na isang kongresista. Uh, dahil sa dami ng mga talbog na cheque, eh, ano yon Okay lang ba yun? O dapat na siya makulong? Kahit nga ka isang cheque, basta tumalbog yung cheque na yan, magkukulong ka. Don't forget, ang, ang BP22, mere issuance of a bounce check. Pwede ka nang madimanda ng BP22 or bouncing check law. Kasi in the very first place, hindi naman, hindi naman yan utang ang pinag-usapan sa BP22. Ang pinag-usapan dyan, nag-issue ka na talbog na cheque. Mm. So of course, may mga requirement lang na kailangan mo i-comply sa BP22. So kahit isang cheque lang, dalawang cheque o 30 na cheque, pangbayad ng sibuyas, Irrelevant yan. As long as nag-issue ka ng cheque, tapos yung cheque, tumalbog. Yan. Pwede ka nang madimanda ng criminal case for violation of BP-22. So kung 30 ang, halimbawa, 30 ang inisyo niyang talbog na cheque, 30 counts din yun. Yes, 30 counts. Every check. Every check na tumalbog, isang criminal case yan. Ang problema niyan, kung hindi ko sunada, uh -oh. na sampahan ng kaso. Kung At walang kurso, eh, wala rin. Oh, wala yan. Basta kailangan, may, may mag-file ang kaso kasi in the very first place, sabi ng batasa, every check, every check is already a crime. Basta yung check na yan, tumalbog. Kung ang parusa ng bouncing check law ay kulong, lumabag ba yan, Kuya Mark, sa ating saligang batas sa nag na walang nakukulong sa utang? There is no violation sa ating saligang batas. Kasi sabi ng batas, ha? no person shall be imprisoned for non-payment of debt. Ibig sabihin doon, walang makukulong dahil sa utang. Good news yan sa mga pala-utang. Kasi walang nakukulong sa utang. This is based on humanitarian consideration. Walang nakukulong sa utang. Ang utang ang sinasabi ng batas. But pwede ka makulong, hindi dahil sa utang. Makukulong ka dahil umisyo ka ng bounce check. So ibig sabihin, the gravement of the offense in BP22 hindi utang. Ang pinag-usapan dyan, nag-isyo ka ng talbog na cheque, eh. so dapat kang makulong. Kung nagdimanda ako ng bouncing check lo kayo, Mark, dahil nga tumalbog yung check, eh, ano pang dapat patunayan ko pag tumarap na kami sa korte? So, if, kung magdimanda ka ng BP22, number one, uh, you need to prove na yung maker nag-issue ng check. Eh, may, may, you yung kalaban mo o yung defendant o yung the accused issued a check. Pangalawa, yung check eh, tumalbog. Pangatlo, alam niya at the time of the issuance na walang laman or insufficient ang funds ng cheque na yan. Tapos subsequently, it was dishonored by the Drowee Bank. Ibig sabihin, kahit na mag-issue ka ng cheque, tapos hindi mo dineposito, hindi tumalbog, hindi ka pwede mag-file ng BP-22. Bago ka mag-file ng BP-22, kailangan yung cheque, dineposito mo sa banko, tapos ang banko, sabi, tumalbog kasi walang laman or closed yung account. Sabi ng batas, yung knowledge of the insufficiency of, of funds is presumed. Kung si, kung si maker ng cheque failed to pay within five days from the date of the, of the yung tinatawag na hindi tinanggap ng, our yung tinatawag pag, on the date na tumalbog ang cheque, kailangan bayaran niya within five days. Ibig sabihin, kung hindi niya nabayaran within five days, there's a presumption na alam niya at the time of the issuance, na walang laman ang cheque. So, pwede kang ma-convict under BP-22. Ang issue dito kay Mark, uh, moral ascendancy ng umutang. Yes, yeah, so, moral ascendancy, same time, ang issue dyan, na issue ka ng cheque. Ang cheque kasi, hindi basta yung papel na yan, at perma-perma ka lang, kailangan may laman. Kasi kung walang laman yan, uh, you have five days to pay. Kung hindi ka nagbayad within five days, pwede ka na madimanda ng BP-22.